Ito ang tinig ng Pilipino. Magandang araw, Pilipinas. Ako si Eugene Indico, ang inyong tagapagbalita sa araw na ito. Ngayong araw ay tatalakayin natin si Pangulong Fidel Ramos at ang kanyang ambag sa values education. Sino ba si Fidel Ramos? Si Fidel Ramos ang ika-12 Pangulo ng Pilipinas. Bago maging Pangulo ay naging general muna siya sa militar. Sa kanyang pagkaluklok ay pinatupad ang polisiya na tinaguriang Philippines 2000 na layon ay iangat ang socio-economical antas ng Pilipinas mula sa taong 2000. Sa kanyang kapanahunan, paano ba ang estado ng GMRC at values education? Nang lagdaan ni Fidel Ramos ang Moral Recovery Program na nagpasimula ng ipatupad ni Corazon Aquino, ito'y kinilala bilang Proclamation No. 62. Nasasaad na ang moral recovery ay makabuluhan sapagkat tinitiyak nito ang pag-unlad ng ekonomiya at ito'y kinakailangan upang ihanda ang mga kabataan nang sila'y makakasabay sa hamon ng modernisasyon at ng ika-21 siglo. Pinasidhi nito ang nilalaman ng ika-14 na artikulo, ikatlong seksyon bilang 2 ng Saligang Batas na inatasan ang mga paaralan ni kintalang pagkamakabayan at nasyonalismo, pag-ibig sa sangkatauhan, paggalang sa karapatang pantao, pagpapahalaga sa gampanin ng mga pambansang bayani sa historikal na pagpapaunlad ng bansa, karapatan at tungkulin ng pagkamamamayan, patatagin ang mga pagpapahalagang etikal at espiritual, linangin ang karakter ng moral at disiplinang pansarili, pasigahin ang kaisipang magpanuri at malikhain, palawakin ang kaalamang pang-agham at teknolohikal, at itaguyod ang kahusayang vokasyonal. Tawagin natin si Elijah upang ipaliwanag naman kung ano ang focus ng GMRC at values education sa panahong ito. Elijah, pass! Ngayon naman, sa panahon ni Pangulong Fidel V. Ramos, ang mga pangunahing tunguhin ng Good Manners and Right Conduct or GMRC at Values Education sa panahon ng kanyang termino kung saan kanyang pinagpatuloy at binigyang diin ang integrasyon ng values lalong-lalo na at kaugnay ito ng Moral Recovery Program kung saan layunin nitong hubugin ang mga mag-aaral ng kanilang kaalaman, pagkatao at moral na pundasyon. Ayon sa Executive Order No. 319 noong 1996 na ininstitutionalize ang Moral Recovery Program at inilabas ng Malacanang noong ika-3 ng Abril, layunin nitong itaguyod ang mga pagpapahalaga at moralidad sa lahat ng sektor ng gobyerno. Ngayon, dumako naman tayo sa teaching strategies at approaches na ginamit sa panahon na ito. Sean? Maraming salamat, Elijah. Una narito ay ang makabago at student-centered na pagtuturo. Sa pamumuno ni Fidel V. Ramos, nagsimulang baguhin ang paraan ng pagtuturo sa mga paaralan. Sa halip na puro lecture o pagsasalita lang ng guro, habang ang mga estudyante ay nakikinig, itinaguyod ang student-centered learning. Dito ang mga mag-aaral ay aktibong nakikilahok sa kanilang pagkatuto. Nakikilahok sa talakayan, group activities at mga hands-on na gawain. Pangalawa rito ay ang pagpapahalaga sa values education at practical skills. Sa ilalim ng Administrasyong Ramos, binibigyang halaga hindi lang ang talino kundi pati ang mabuting asal at makabuluhang kakayahan. Ipinatupad at pinalakas ang values education sa mga paaralan upang hubugin ang mga mag-aaral na may malasakit, disiplina at tamang pag-uugali sa lipunan. Ating silipin ang pagbabago na ganap sa larangan ng edukasyon sa pagpapahalaga mula noon hanggang sa kasalukuyan. Noong dekada 90 sa panahon ni dating Pangulong Fidel V. Ramos, ang values education ay nakatuon sa mga kaugaliang Pilipino gaya ng pakikisama, utang na loob at hiya. Kadalasang itinuturo ito sa pamamagitan ng lecture at isinasama lamang sa ibang asignatura. Ngunit sa ilalim ng bagong DepEd K-12 curriculum, ang GMRC at edukasyon sa pagpapakatao ay hiwalay ng asignatura na itinatag sa bisa ng Republic Act No. 11476. Mas aktibo na ngayon ang mga mag-aaral sa talakayan gamit ang mga gawain tulad ng pag-aanalisa ng mga tunay na isyu sa lipunan. At imbis na tradisyonal na pagsusulit lamang, binibigyang halaga rin ngayon ang mga performance tasks upang masukat ang tunay na pag-unawa at asal ng mga kabataan. Sa pagsusuring ginawa ng aming team, nakita namin ang mahalagang aspeto ng pagpapatupad ng GMRC at Values Education sa ilalim ng pamumuno ng dating Administrasyong Ramos. Kung kaya't binibigyan namin siya ng 7 puntos sa kadahilanang kinilala niya ang kahalagahan ng paghubog sa moral na pagkatao ng mga kabataan bilang pundasyon ng isang maunlad at matatag na bansa. Ikalawa, ipinasok ang values education sa pambansang kurikulum at isinabay sa layunin ng Philippines 2000, isang planong may kasamang moral at pagbabagong panlipunan. Ngunit napansin din ng aming team ang may mga limitasyon ang mga naging programa nito. Kulang ito sa legal na suporta at maraming paaralan ang nanatili sa tradisyonal na paraan ng pagtuturo. Dagdag pa rito, hindi lubos na naipatupad ang mga makabago at makataong layunin ng programa. At iyan lamang sa kabuuan ng ating ulat ngayong araw. Mula sa panahong Ramos hanggang sa kasalukuyang K-12, iisa ang naging layunin at ito ay hubugin ang kabataang Pilipino sa pagiging makatao, makabayan at may malasakit sa kapwa. Muli, ako si Abisa Fortus. Ako si Eugene Indico. Ako si Elijah Galang. Ako si Sean Florence V. Fernandez. Ako si Cristel Forbigar para sa Tinig Pilipino, ang boses na nagbabalita, naglilinaw at nagbubuklod ng bawat Pilipino.